college na. Yung isa, graduating. Para mabigyan ng maayos at komportabling buhay ang kanyang pamilya, pinili ni Tatay Cirelio Laguno ng Barangay Busay, Daraga, Albay na mangibang bansa. Sa loob ng 31 taon, iba't ibang trabaho ang kanyang sinubukan sa Saudi Arabia. Dahil sa pagsusumikap na ito, naibigay niya ang maginhawang buhay na pinangarap niya lamang noon sa kanyang pamilya. Nakapagpatayo din siya ng guest house at iba pang negosyo na naging daan para makatulong din sila sa kanilang kapwa. Ang mga pagsusumikap na ito at ang pagiging bukas sa pagtulong ni Tatay Cirelio at ng kanyang pamilya ay ilan sa mga dahilan upang hirangin siya bilang Model OFW Family of the Year sa land-based category ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol. Ako po isang mahirap at magsasaka at construction worker at kung ano-ano mga trabaho pa. Ako po ay nangarap na makapunta sa ibang bansa, kaya nag-aral ako ng automotive technician. So matapos ako, nagpunta ako Manila para makarating sa pinapangarap ko. Na ang gusto ko, pag nagpamilya ako, hindi na maranasan ng pamilya ko ang kahirapan na dinanas ko. Nasa likod naman ng mga pagsusumikap at tagumpay ni Tatay Cirelio ang kanyang may bahay na si Nanay LV, na simulat sa pool na kaalalay at sumusuporta sa kanya. Medyo mahirap talaga dahil tuwing babakasyon ako, pagpauwi ako masaya. Pagbabalik ako parang nahirapan ako bumalik pero talagang kinakailangan bumalik para sa kanila. Very proud po ako sa asawa ko kasi for 31 years na nag-work po siya as OFW. Marami siyang natulungan. Ano talaga siya, very generous. Marami talaga siyang natutulong. Nakikita ko na masaya siya na ginagawa niya yon, ang pagtulong sa mga nangangailangan, pagtulong sa kapwa, basta pagtulong sa iba na wala siyang hinihintay na kapalit. Nitong Biyernes, July 18, ang igawad ng OWA Bicol ang nasabing parangal. Ayon sa tanggapan, ang MOIFI isang programa ng OWA na layong bigyan ng pagkilala ang mga katangi-tanging sakripisyo ng mga OFW at ng kanilang pamilya na nagsisilbing inspirasyon ngayon sa karamihan. So eto po na Model OFW Family of the Year Awards, isa po siya sa mga institutionalized event ni OWA kung saan nagbibigay po tayo ng parangal sa ating mga model OFW, mga outstanding OFW po sila. So ngayon, meron po tayong 7 nominees all around the Bicol region. Samantala, sa sea-based category, kinilala din ang mga pagsusumikap, sakripisyo at tagumpay ni Tatay Noli Orante ng Barangay Tumolin, Ligao City. Kasama din sa regional nominees ang OFW na si Alger Maltel Manulat ng Salvacion, Tabaco City, Arnel Bragais Bordarais ng Ginubat, Tabaco City, Johnny Velasco Dasalia ng Mobon, Erosin, Sorsogon, at Renato Tuplana Chong ng Bigaa, Verac, Catanduanes. Bale, meron po tayong 4 na category para po tawaging outstanding po ang OFW family. Nandyan po una yung pagiging wholesome nila as a family. So meron din po tayong success sa kanilang profession and education. Meron po din tayong success pagdating sa kanilang mga business, mga investment po here in the Philippines. Also, and last, meron po tayo sa community involvement po nila. So, hindi lang po tayo nag-base sa success nila individually in their family. Nag-base din po tayo sa kanilang commitment and involvement po sa community. Samantala, ang dalawang pamilya na itinanghal bilang outstanding families ang magiging kinatawa ng rehiyon sa National Mafia Competition ngayong August 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.